Manila, Philippines. Nagbayad lamang si dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Go ng humigit kumulang 20,000 pesos na buwis bago ang kanyang panunungkulan bilang local executive, sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian noong Huwebes, September 12. Nilantad ni Gatchalian, na namumuno sa Senate Committee on Ways and Means, ang malaking halaga ng pera na idineposito mula sa bank account ni Go mula 2017 hanggang 2024, na naipon sa kabuang 1.9 billion pesos. Tiningnan namin ang kanyang tax returns, tiningnan namin ang kanyang corporations, walang ganyan na pera na kinikita ang kanyang corporations. Wika ni Gatchalian. Dalawang beses lang naghain ng tax return si Go bago naging alkalde. Parang 20,000 pesos lang ang binayaran niya sa BIR, ani Gatchalian. Sinabi ni Gatchalian na walang lehitimong source of income si Go, ibig sabihin, lehitimo ang kanyang kinikita. Ang kita ni Go ay galing umano sa mga financier, pogo operators at money launderers, sabi ng senador. Ang QJJ Farms ay isang katulad na kaso. Mula 2008 hanggang 2024, umabot sa 5 bilyong piso ang pumasok sa mga account nito sa kabila ng hindi kumikita ang negosyo. Sinabi ni Gatchalian na ang mga operasyon ni Go ay nagpakita na mayroon silang mga hindi kumikitang negosyo, ngunit mayroong backdoor income na ginamit upang magtatag ng mga pogo hub. Ang dating alkalde ng Bamban ay tumaka sa Pilipinas nang matuklasan ang higit pang mga detalye tungkol sa umano'y kanyang mga gawaing kriminal. Gayunpaman, napigilan siya ng mga otoridad ng Indonesia at naibalik sa Pilipinas. Gayunpaman, nanatiling tikom ang bibig niya nang humarap sa mga senador at sinabing wala rin siyang masabi dahil hindi niya alam may karapatan siyang mag-self-incrimination o may banta siyang kamatayan. Si Gatchalian, bilang isa sa mga senador na nag-imbestiga sa mga aktibidad ng pogo sa Pilipinas, ay nagsabi na hindi mahalaga kung hindi magsalita si Go dahil napakatibay ng ebidensya. Kahit hindi siya magsalita, ipapakita lang namin kung ano ang sinasabi ng ebidensya. Wika ni Gatchalian. For more daily dose of information, please follow the TFK Broadcasting Systems Incorporated Facebook page and YouTube channel. Thank you.